Tuloy-tuloy po mga kapitbahay ng ating programa. Iba yung oo, ganito talaga pagkabago yung gamit eh. Well, mga kapitbahay, sabi ko nga po sa inyo kanina, meron tayong makakakwentuhan ngayon. Alam po ninyo, kung kayo po hindi pa nagsasubscribe kay Kuya Jake, subscribe na rin kayo. Tinutukoy po natin na makakwentuhan ngayon ay si, Mr. Jake Taylor aka Kuya Jake at ang kanyang misis. Oo, si Jessica Taylor. Magandang hapon. Welcome po sa programang Kapitbahay sa Radyo Agila. Kuya Jake and Jessica. Magandang hapon po. Kamusta po kayo dyan? Ay, mabuti po kami. Kayo po ba? Nakapananghali na ba kayo? Ay, gabi na po dito. Saan ba kayo ngayon? Andito po kami sa US ngayon. Okay. Saan po Opo. sa US? Sa Texas? Opo, tama po. Sa Texas kami. Okay, sige. Bigla, alam nyo ba? Meron akong pamangkin din dyan sa Texas. At yung asawa ng pamangkin ko, si Normie, taga rito sa Pangasinan. Kaya bigla akong naalala din kayong talaga? Yes! Ang galing po naman. Naalala ko kayong mag-asawa. So, una na. Itatanong ko si Jessica muna, pwede, Jake, ha? Opo, Sige. opo. Oo. Ay, kamusta ka na ba dyan? Jessica, at paano mo ba dinadala ngayon ang kasikatan ng iyong asawa? At kasikatan mo na rin, ha, Jessica? Okay lang naman po. Minsan, kagaya ng last time na umuwi kami dyan sa Pinas, nakaka-overwhelm lang po kasi kung saan kami pupunta may nakakakilala na sa kanya, nakakagulat na lang. Bigla na lang may hihila sa kanya sa tabi. Sasabihin, uy, si Kuya Jake! Parang po. Hindi ba ito nagpabago ng takbo ng inyong buhay na mag-asawa, Jessica? Medyo po, naging mas proud ako sa kanya kasi dati talagang no, hindi pa po siya nag-ano sa social media, masyado po siyang mahiyain. And ngayon parang naging masyado na siyang active. Medyo lumabas ako Lumabas sa na siya sa kulungan niya. Oo. Ibig sabihin, Jake, malaki ang naitulong sa'yo nitong mga pagti-TikTok mo, ano? Ay, opo naman. Oo naman. Nagkaroon siya ng mataas na confidence. Yeah, medyo mataas na yung confidence. Mas outgoing na ako. Kaya hindi na ako masyadong nahihirapan. Oo. Kung, Jake, ang dati-rati, at hanggang yung alam ko naman, na ang una mong language ay English, ano ngayon na second language mo na at home ka? Oh, Tagalog po. Medyo nagtatagalog po kami sa bahay. Mhm. Pero ngayon, nag-Ilocano na din kami sa bahay. Nadagdag. Ang totoo nito, alam mo, Jessica and Jake, naiinggit ako sa inyo, lalo na kay Jake. Bakit? Kung ako, na isang Pinoy na Pinoy dito pinanganak sa Pilipinas, hindi ako nakakaintindi gaano ng Ilocano, siya nakakapagsalita pa. Gano ba katagal mo pinag-aralan ng Ilocano, ha, Jake? Bali, 10 years na kami ni Jessica. Kaya Mhm. nag-Ilocano din siya sa pamilya niya. Oo. Noon pa ako nagtatagalog. Pero nung dumating ako sa lugar nila sa Pangasinan, nagulat ako na nag-Ilocano pala sila. At noon, hindi pa ako marunong mag-Ilocano. Kaya sabi ko, Confident siyang umuwi nun kasi okay, Tagalog na ako, makakasurvive na ako sa Pinas. And then pumunta ng Pangasinan, boom, Ilocano Ilocano pala. pala. Bali, doon ako nag-start magtuto mag-Ilocano. Oh, ayun. Teka muna ha, para lalong makilala nung ating mga sumusubaybay sa YouTube at sa FB, medyo yung inyo daw, yung camera nyo ay paano? Ipahalang. Okay. Naintindihan nyo ba ako? Medyo tabingi. Iyon, Opo. pwede bang pakiayos? Pabingi. Ganyan po ba? Oo, Paano iikot po? nyo pa nga, iikot nyo. Ikot pa. Mga ikot. ate at Ganito? kuya. Sige pa. Tama Ay, ba sige ako? pa. Hindi pa na. Sige pa. Ay, Tama na? Ayan, very good. ay, ganyan. Ayan na. Pabingi kasi sa amin eh. Anyways, sige, Ayun. patingin nga kung, bumalik sa dati eh. Ay, ganito po. Ganyan. Okay na yan, okay na.
ano, Kahit ang mukha ni Jake, okay na. ayan. Alam mo, Jessica, tinititigan kita ngayon. Bumata ka. Napanood ko yung ano nyo eh. Napanood ko yung interview nyo na mag-asawa sa kada umaga dito sa Net 25. Wow, Opo. talaga. Ay, salamat po. Hindi kasi ang Eagle Broadcasting, ang Net 25 ang sister station namin kung TV sila. Kami naman ang AM station sa radyo. Nanood ako noon eh. Mas bumata ka ngayon. Ba? Mukhang magandang mahusay Diba? mag-alaga si Mister. Andito po sa tabi ko. Tatanong ko na rin kay Jake. Mahusay bang mag-alaga yung katabi mo? Ha? Ay, grabe. Oo, as in. Kaya doon ako na in love sa pag-aalaga niya sa akin. Noon pa. Oo. Pero alam nyo, Jessica and Jake, natural yun eh. Healthy ang pagsasama pagka minsan may tampuhan, hindi ba? Opo. Sa anong mga pagkakataon Yun kayo eh. nagkakaroon ng tampuhan na mag-asawa? O si Jessica muna palang tatanungin ko. Ha, Jess? Usually po wala naman po akong maisip na tampuhan namin. Mga simpleng bagay lang po, like, hindi ko pa alam, like, siguro pagpapalitan sa mga bata. Minsan kasi may dala po kaming bata. Mm-mm. Mm-mm. And, ikaw muna, or ganyan. And then, pag hindi siya pumunta agad, ako po kasi pag nagutos ako, so, doon, gawin mo na. Pero, Gusto niya agad-agad eh. Minsan mabagal pala ako kumilos. yung mga simpleng bagay, tapos yung, sa mga gawaing bahay siguro, talagang maasahan mo si Jake kahit saan, wag lang magtupi ng damit. Dahil, Grabe naman. wag mo na siyang utusan doon dahil talagang uulitin mo lahat ng mga tinapos. Noon pa yung problema namin. Yung mga ganang tampuhan lang po. Pero yung mga major na, meron ba? Wala naman. Wala naman po kaming maalala. Mabuti naman kung ganun. At saka kayo ba yung tipong mag-asawa na yung maliit na bagay na medyo sa palagay nyo ay hindi nyo pinagkakaintindihan, pinag-uusapan nyo na agad? Ay, Mm-mm. opo, number one po sa relationship namin yung communication po Mm-mm, talaga. Tapos, Mahalaga yun. Tapos ang style po namin kasi halimbawa meron kaming medyo mabigat na tampuhan. Tinatapos namin 'yan bago matulog. Never kami Tama. natutulog na hindi pa kami nagbabate kasi bukas ganun na naman ulit. Mm. Mag-aawayan na naman namin. So ngayong gabi tapusin na natin. Okay, wala na. Oo, wala na. Kalimutan bukas. Yay, panibagong. Oo. Parang walang nangyari. Ganun po Mm. kami. Tama. Mabuti naman. Yung bang pag-uusap ninyo sa Tagalog or sa Ilocano nakatutulong para lalong magkaintindihan kayo ng inyong mga Opo, damdamin, opo. ha? Tama. Hindi kami nahihirapan makakaintindi Lalo kasi na po sa akin, mahirap mag-explain pag English. oo. Oo. More on Tagalog kami Tagalog usually. lang Oo. talaga, opo. Oo, Tagalog. Mabuti kung gano'n. Kung merong isang bagay, Jake, na gusto mo na mabago kay Jessica, sige, kasi Mabago. mabago. Ano kaya 'yon? Grabe. Meron ba? Meron kaya? Sa totoo lang, noon, siguro sa unahan, kasi 10 years na kami mag-asawa. Mm-mm. Siguro sa unahan, sa mga hindi pa ako sanay, siguro meron noon. Pero ngayon, I confident ako na wala talaga. Wala. Gustong-gusto ko lahat sa kanya. Ayun. Napakasarap. Pagka ganyan na naririnig mo sa asawa, Jessica, sa asawa mo, ano naman ang pakiramdam mo? Ang haba-haba siguro lalo ng hair mo. Ang kapagay. Nakaka-proud lang po. And syempre po masaya na malaman mo sa partner mo na parang wala na siyang mahihiling pa. Syempre parang napakalaking compliment po ba yun? Parang Ano ba talaga ang pangarap mo para sa pamilya mo, Jake? Sa inyong mga dalawang anak at saka kay Jessica. Jake? As long as masaya sila, as long as magalang yung mga bata namin, yan lang yung tinuturoan namin sa kanila na maging mabait sa kapwa-tao, maging magalang. Ganyan lang ang gusto ko. Kahit hindi yung pinaka-successful, pinaka-matalino, hindi yan po yung mahalaga po sa akin. Basta maging mabait, maging mabuting tao. marespeto. Oo. Yan lang po yung gusto namin. At ano ang lagi mong ipinapayo o itinatagubilin mo sa iyong mga anak, Jessica, as a mom?
Yun lang po. Kagaya pa rin sabi ni Jake na every time, kasi kinder na po yung panganay po namin. And Mhm. lagi ko sinasabi na, anak, hindi importante sa amin na maging number one ka sa school or ikaw yung pinakamatalino. Ang importante lang sa amin ni Daddy is masaya na kami na malaman na mabait ka sa school, may respeto ka, hindi ka bully, Mm-mm. marunong kang tumulong pag may nangangailangan. Yun lang, masaya na kami, anak, kahit hindi ka matalino. Okay lang kahit pasang-awa, basta yung attitude talaga. Mm-mm. Yan yung lagi naming sinasabi dahil kahit saan ka mapunta, dala-dala mo yan eh. Like, Mm. lahat ng nakakasalamuha mo, talagang ang unang impact is yung Mm. kalooban mo. Mm-mm. Tama. Meron ka pang gusto idagdag, Jake? Yan lang naman po kasi medyo ano kami, sanay na kami sa buhay sa Pinas, sanay din kami sa buhay dito sa US. Kaya ang tinuturoan namin sa mga anak namin is the best of both worlds. Kung anong merong maganda sa Pinas at kung anong meron maganda sa US. So, Mm. medyo maganda din kasi mixed culture yung pamilya namin eh. Correct. So, tinuturoan namin yung culture ni Jessica and yung culture din ng pamilya ko. So, para maging maayos din. Mhm. Ikaw ba, Jake, nahirapan na makibagay sa sa in-laws mo? Hindi po naman. Medyo sa una siguro. Kasi sabi ko nga kanina, nagulat ako na nag-Ilocano sila. And iba din yung buhay ng Ilocano sa buhay ng mga taga Manila. City. Kasi Tama. talagang nakatira ako sa Manila noon. Mm-mm. So, sa una siguro medyo hindi ako sanay sa buhay probinsya. Pero ngayon na matagal na kami, sanay na Parang ako. wala, Oo. normal lang. Oo, kaya ngayon sa pamilya niya, syempre love ko sila, mabait sila sa akin noon pa. So hindi talaga ako nahihirapan. Anong tawag sa'yo ng iyong mga in-law? Ng in-laws mo? Jake pa rin. Oh, Jake. Jake. Oo, Jake talaga. Jake. Oo, Oh. ganyan lang po. Opo. Mm-mm. Si si Jessica, kamusta naman ang in-laws mo? Paano mo sila? Ano ang mga tips to para doon sa mga medyo namomroblema sila? Baka namomroblema sila sa kanilang mga in-law. Ikaw, paano ka ba ang ginagawa mo? Kasi alam namin mahal na mahal ka ng in-laws mo eh. Ay, sobra po. Wala pa ako masabi. When it comes to in-law, napaka-swerte ko po kasi sila yung in-laws ko. Yung napaka-supporting nila and super accepting. Mm-mm. Yun po yung sa mga taong namumroblema sa mga in-laws nila, I think ang may papayo ko lang is just be yourself lang. Pakita mo kung anong ikaw. And ipakita mo kung gaano nila kamahal yung anak nila is dodoblehin mo pa. Ayun. Doon mo makukuha yung tiwala nila. Siyempre, pangalawa siguro is pagluto mo sila ng masarap. Tama, magaling magluto si Jessica. Huliin mo sila sa luto mo doon dapat. Oo, tama. Oo. Kung dati-rate, mahusay magluto, masarap magluto ng tinola, si Jessica. Ngayon, ikaw na yata, Jake, ano? Wala na po, kinuha na niya po lahat eh. Medyo marunong na din ako magluto ng Kahit mga... ano ipaluto ko dito, kayang-kaya. Hindi na nga nag-google or ano. Inaano lang niya parang, okay, alam ko yung lasa. Okay, ito yung ingredient. Ay, ganon? Alam niya, parang may scanner po yung dila. Alam niya yung mga ingredients na nandoon. Kaya minsan, okay, sige, nagkikrib ako ng ganyan. Mamaya, yan, naluto na. Nagugulat na lang ako, Kahit pa paano. Oo. Pwedeng pakisagot ng mga tanong ng mga nakikinig sa atin ngayon? Oo, sige po. Okay, ang sabi niya dito, pwede bang paki-ask naman si Mrs. Ikaw yon, Jessica. Kung ikaw daw ba yung tipo na kabisado ang anniversary ng in-laws? Ay, so, hindi ko alam. Pero, Kasi po, yung Mama and Papa ni Jake are parehong divorce and pareho na silang married. Pero ang alam ko lang ng anniversary is si Papa, which is October 12? October 12. But yung taon hindi pa alam. Naku, patay tayo dyan. Oo. okay. Sige. Pero basta syempre, kahit na ba nalilimutan natin o hindi natin alam. Ako sa totoo lang, di ko rin alam yung anniversary. Pero every time na makikita ko naman yung in-laws ko, talagang pinagsisilbihan ko sila. Parang ikaw din, Jessica. Natural yun.
pangalawang magulang natin yun eh, hindi ba? Ay, opo, syempre po. Oo. Ang pangalawang question dito, mula kay, sino ito? Cristel Pagala. Nasabi niya, si Jake daw, paano ka tinuturuan ng Ilocano ng misis mo? Asawa ko, Ilocano din, pero hindi ganun kahusay kasi. Okay. Bali yung ginagawa niya, talagang iniilokano niya ako sa kahit anong usap namin. Kakausapin Oo. kita ng Ilocano, tapos tatanungin niya kung Kung hindi ko maintindihan, sasabihin ko in Tagalog kung anong salita yan, tapos uulitin niya. Tapos kung alam ko yung salita na yan sa Ilocano, gagamitin hanggang ulit-ulit Oo. sa hanggang maalala ko. Bali, talagang iniilocano lang niya ako everyday. Yun yung mahalaga. Okay. Eto pa, mukhang ito ay nanonood ng TikTok mo. Ano daw sa mga ginawa mo, Jake, ang pinakagusto mo? Pinakagusto ko is basta may pagkain. Yun yung mga paborito ko. Kasi favorite ko talaga kumain, magluto. Kaya basta Filipino food, andun na ako. Masaya na ako. na ginawa mong TikTok daw. Like, hindi ko alam. Yung mga Siyempre dating a Filipina na from American food to Filipino food. Yun na po. And yung mga series na yan na basta may Filipino food included. Yun yung mga favorite ko. Favorite mo talaga. Teka nga pala, matanong ko lang, yung bang ginagawa mo ay na content ng iyong ginagawang TikTok ay sa'yo o sinasuggest sa'yo ni Jessica? Ano ba yon? Pareho. Ate po. Oo, depende. Ate po, pag halimbawa, kumakain kami kan tapos may pumasok na idea. Mm-mm. And then, dadagdagan niya. And then, yun na po. Pag kukumbine na yung dalawa, then, Oo. boom. Hanggang medyo maayos na yung idea namin dalawa. Papalitan po kami ng idea hanggang sa andun yung mag-swak. Mm-mm. Ayan, gusto ko pang makipagkwentuhan sa inyo, kaya lang may susunod pa ulit akong interview. Opo. Pero nag-enjoy ako, sana nag-enjoy kayo. Pero eto, Ay, opo. Oo, Maraming salamat po. Jessica and Jake, ang advice nyo lang dito sa ating mga kapitbahay, ano ba yung mga pwede ninyong maibigay na tips para lalong sumarap, maging masaya ang pagsasama ng mag-asawa? Si Jessica muna. I think para sa akin po, yun nga po kanina sabi ko, communication number one. Tama. Tapos, dapat po talaga mayroong balance lang po. Walang mas. Kundi equal lang kayong dalawa. Mm-mm. Yun po sa akin, para sa akin. Para sa akin po naman, kung maging maayos ka lang sa isa't isa, kung may konting away, sana maintindihan mo kung saan galing yung iniisip niya o kung anong iniisip niya mismo. At maging mabait lang sa isa't isa para walang away-away. Hindi kami talaga nag-aaway kasi nakakaintindi. Alam mo Ayun. kung paano ako. Mm. Alam niyo kasi kung paano ako lambingin eh. Diyan siya Oo. magaling eh. Ganun ba? Okay. Kami natutuwa sa inyo mag-asawa at ano man ang sana lalo pang maging masaya ang inyong pagsasama, ang inyong buong Maraming pamilya. salamat po. Po. Hanggang sa susunod, kwentuhan tayo uli pagka free kayo. Opo, syempre po. Oo. Opo, thank you po sa Sige. pag-imbita po sa amin. Okay. Thank you, Jake. Thank you, Jessica. Bye. Maraming salamat po. Sige, Okay. ingat po kayo. Oo, maraming salamat. Magandang gabi sa inyong lahat. Diyan, mas sa inyong dalawa pala. Okay. Mga kapitbahay, magbabalik po agad ang ating programa.